talaga mainit talaga ang mata niya kay Bibi Sara. Tingin ko, yung selos, eh, may, kinal kinalaman na rin yan. So, malinaw na nagkaroon ng deklarasyon ng gera kanina, pero matagal na ang bad blood sa so, panig ni FL at saka ni Inday Sara sa si Siguro naman ikay taga ibang planeta kung hindi mo pa nakikita ang TikTok ni First Lady Lisa Araneta Marcos na nagsasabi, bad shot sa akin yung VP Sara na yan. Mantakin mo, pupunta ng rally, um, tatawagin yung uh, presidente mo na bangag, tapos tatawa-tawa. So yan po ang deklarasyon ni Lisa Marcos kanina no doon sa kanyang teaser interview kay Anthony Taberna so ano ba ito ito ba talagay declaration of war well syempre po declaration of war na yan bad shot siya sa akin <music> Eh, the president is always protective of her at bad shot sa akin yang si um, VP Sara well ngayon nga lang ba talaga nagkaroon ng deklarasyon ng gera well ako po'y kasama nung kampanya kaya nga po alam ko na kampanya pa lang bad blood na po si Lisa Marcos Araneta milisa Araneta Marcos kay VP Sara sa katunayan kumpirmado po itong kwentong ito ha election pa lang kampanya pa lang, itong si Lisa Araneta Marcos, mahilig uminom, kapag nalalasing, eh, nagte kung ano-anong tinetext, pero minsan, nagkakamali siya ng pinagte-textan. At uh, meron siyang itinext na isang video na kumakanta si Inday Sara Duterte, pinadala niya. Akala niya, pinadala niya sa isang amiga niya, pero, ang totoo, napadala niya kay VP Sara. Ang sabi ni Lisa <laughs> Araneta Marcos, kita mo to kung ano-anong ginagawa. Yun po isang video na kumakanta si VP Sara. Hindi ko alam kung alam ni Madam First Lady na napadala niya yan kay VP Sara mismo. Pero kumpirmado po yung kwentong yan. Nareceive po yan ni um, VP Sara. Now, ito naman, hindi na ito kumpirmado. Kaya naman pala may mga kasunduan gaya ng mga appointments na dapat uh, gagawin ni VP Sara, hindi po ito kumpirmado ha, pero narinig ko lang, na hindi na pinatuloy ni VP Sara. Kasi nga nakita niya na bad blood pala sa kanya yung first lady. So, linawin ko lang po, hindi lang po ngayon nagdeklara ng gera si Lisa Araneta Marcos panahon pa po ng eleksyon, e eh, ginigera na niya si VP Sara. Kung tatanongin niyo ako, dahil ako naman po ay, um, again, kasama ng kampanya, Meron pong elemento yan ng selos. Unang-una, tanggapin po natin. ka naman ang ganda ni VP Sara kumpara kay First Lady, no? Tapos, ang problema dito kay PBBM, touchy-touchy, mahilig mag-touch-touch. -touch. Ako, kahit gano'ng kalapit kay VP Sara, nako, ano ako, gwardyado. In fact, handshake-handshake lang, no? Um, kung meron mga besong pagkakataon, she will have to offer the beso. Pero talagang strict ako talaga dyan. Kasi strict to yan, eh, no? Si VP Sara. Pero napansin ko ng eleksyon, tachi-tachi itong si PBBM. Siguro ganun lang talaga siya, walang mali siya. I can give him that. Pero siyempre, sa mata ng isang asawa, ayaw niya yan na tachi-tachi siya sa ibang babae. At tingin ko, nakikita ko sa mga mata niya noong eleksyon pa lang, na talaga mainit talaga ang mata niya kay Bibi Tingin ko, yung selos, eh, may kinalaman na rin Malinaw na nagkaroon ng deklarasyon ng gera kanina, pero matagal na ang bad blood sa panig ni FL at saka ni Inday Sara Duterte. In fact, kung magbabalik tanaw tayo, mas maaga pa sa eleksyon, eh meron na siyang bad blood. Ang duda ko ha, ito ang duda ko ha, talagang may bad blood talaga si FL kay Inday Sara. Kasi nga, ang totoong kwento naman po niyan, kaya naman tumakbo ng Vice Presidente si Inday Sara dahil kinunvin siya ni Amy Marcos. At mukhang totoo yung naririnig nating kwento na bad blood talaga si Lisa Marco, Araneta Marcos at si Senator Amy Marcos. Well, kapag ti yung tinanong ko naman si Senator Amy Marcos kung totoo to, sabi niya hindi. Ewan ko, baka siya ayaw niya sa akin. Pero ako, ako pa nagsabi sa kapatid ko, pakasalanan niya yan. Sabi ko, ba't ba mo sinabi yung pakasalanan niya? eh kaysa naman gagala-gala siya. Tapos cargo ko pa siya kapag di siya nag-asawa. No? So ang sagot ni um, Senator Amy Marcos, ay dako, hindi totoo na siya may bad blood, bad blood kay uh, Lisa Araneta Marcos kasi siya pa nga nag-suggest kay PBBM na pakasala na si Lisa Araneta Marcos. Pero siyempre, hindi natin alam kung bad blood si Lisa Araneta Marcos kay Amy. Pero ang teorya ko, bad blood kaya nga, nung nakita niya na very close itong si uh, Senator Amy Marcos ki uh, um, Vice President Sara Duterte to the point na siya pa nga yung nagsucceed na ipagsama yung dalawa sa unit uni team, eh talagang markado na from the very beginning si VP Sara. Pero napansin niyo ba, nagpa-interview siya para sabihin bad shot siya kay VP Sara. Ang tanong, eh ano naman ngayon? Sino ka ba? <laughs> Di ba? Ikaw ay asawa ng presidente. Wala ka namang mandato galing sa taong bayan. Bakit kinakailangang suyuin ka ng pangalawang pinakamataas na opisyalis ng bayan na mas mataas pa nga ang mandato na binigay ng taong bayan sa kanya kung ikokumpira sa presidente? Bilang tao, karapatan ni unang ginang Lisa Marcos na makaramdam ng sama ng loob at galit. Subalit, ang kanyang personal na damdamin ay walang kinalaman sa aking mandato bilang isang opisyal ng pamahalaan. Upang makausad tayo, iiwan na natin sa isang pribadong pag-uusap sa pagitan lamang namin ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang mga susunod na hakbang. Dapat ay nakatutok tayo sa pagtugon sa mga suliraning hinaharap ng ating bansa. Unahin natin ang Pilipinas.